Hi Mami, it's me, Evan Valiona, ang inyong baklang bumi na makitaglay na puti. And welcome to my channel. Ayan, ganyan lang kasi nakatalakan tayo ni Mama, gabi na eh. Tsa! So yan, sa wakas makakapagsalita na ako, makakapagpakilala na po ako kung sino at ano po ako at makapagbigay na po ako ng mga niilang impormasyon. Pilitin niyo po intindihin, opo, dahil may mga pagkabulol din po ako minsan, pero okay lang. Ang malaga naging genuine po ako sa gagawin ko pong ito. And ayun, ang tanong, ano nga ba ang mga mangyayari sa channel ko pong ito? Opo, ano nga ba yung mga expect niyo po sa akin sa mga videos ko? May, ano ba yung mga mangyayari? Ganon. Ano ba yung magiging mga eksena at ganon ko po sa mga next video ko po. So ayan. So sisimulan ko po dito sa full name ko. Ang full name ko po is Emon Oliver Davison Villona. Ayan, medyo dinadandan ko lang po kasi may pagkabulol din po ako minsan. Baka mabash. Char! And ang nickname ko po talaga is Monmon. And nung lumaki nga, nung may mga kaibigan na, ayan, kung ano sa akin, binansag, naging naging tinglaw, naging Mona, ganyan, kung ano ng mga kaimbentuhan niyan. Char! So, ang age ko po ngayon is 19 and magti-20 na pa ako this coming October 20. Ayan. Ano, susunod naman po is birth date and place of birth. Ang birth date ko po is yun nga po, October 20, 2000. And ang place of birth ko po is Catbalogan City, Samar. Hindi pa ko sure kung yun pa rin po yung pangalan niya ngayon dahil matagal na pa akong dinakauwi doon. And dito naman po tayo sa number 5. Number 5 is sexual orientation. Tinatanong pa ba yan, te? E di rainbow. Char! Isa po akong ganap na ng dirigma. So, ang sexual orientation ko po is male na medyo sinasakop ng female. Ayan. Nagbabalansi po sila. Ayan. And ang province po namin, or ako, is yun nga po yung Catbalogan City, Samar. Kung saan maraming pusa. Catbalogan. Char! Wale! So, ang religion ko po is, syempre, ano pa ba? E di, Katoliko. Nandito, ilan kayong magkakapatid? Or ilan na po kayong magkakapatid? 3 po kami, bunso po ako, pangalawa po si Ate Emily, and panganin naman po si Kuya Emil. Ayan. And ang susunod naman po is itong special talents. Ano nga bang mga special talents mo? Special talents ko po is, ano ba? Hadouken? Hindi naman siya special talent. Ay, hindi ko pa rin special, pero sasabihin ko ko lang po sa inyo mga meron pa kumanta ng very, very late lang naman. Sumayaw, ganyan, pero hindi ko alam ngayon kung ganun pa rin kalambot kasi bahala na. Yun. Dito lang po tayo sa single or taken. Ba't may paganto? Hindi na ako sa maganto ng interest. Char! Single or taken. Yes, single po ako. Opo, single na hindi ready to mingle at hindi interested sa mga ano naman. Ito yung susunod naman po is ito po yung nag-response po sa IG story ko po before nung nagtanong pa ako sa mga followers ko po sa Instagram or mga friends rather. Ito yung sino ba? Nalala ko si ano to yung classmate ko sa Quezon City, si Christine. Magparamdam ka, sister. Char. Ito yung tanong niya, ano yung personal advocacy mo? Ang personal advocacy ko po talaga is matulungan yung mga taong hopeless, ganyan, kasi minsan ko na rin pong na-experience yung mga darkness, burden, struggle. So yun po yung parang pinaka main advocacy ko sa sarili ko, pero I hope na soon if ever na magka-opportunity is makapag-share ako, maging speaker ako sa kakayan ng alam ko, gano'n, ma-share ko yung journey ko sa buhay, yan, ganyan. Bahala na, basta sige nang bahala sa mga ganito-ganito. Sasabi ko, te. So, ang susunod naman po is ito si Ate Jenya, which is nag-response na po sa page ko. Thank you, ma. Miss you, ma. Comment down below ka, ma. Pandagdag. Chat! So, ito po yung niya sa aking tanong or response. Your journey, bakit mo naisipang mag-create ng YouTube channel? Ayan. So, yan. Medyo mahaba-haba po ito, pero paiksin na lang natin. Meron pa eh. Baka abutin tayo dito ng bandila. Ay, may bandila pa ba? Wala na pala. Sorry naman. Ang journey ko po is kung bakit ako gumawa ng YouTube channel. Kasi explain ko na lang po sa mga near contents, ganyan. Basta gumawa ko ng YouTube channel dahil binigyan pa ako ng mga signs, which is number 1 is yung sir ko po sa Pasig before ni si Sir Michael Pumida. Actually, nagbablog, may channel din po siya. Subscribe po kayo sa channel ni Sir Michael Pumida. Yan, dinadandan ko po kasi ayoko mabulol. So yan,
Number 2 naman po si Mama kasi pinipilit niya ako. Actually, wala na din naman po masyadong si Mama sa mga YouTube. Siguro nakakarinig lang po siya or nababalitan lang yung mga vlogger, ganyan. So parang si Mama din po yung nagpa-pursue sa akin. And yung last ko, yung mga friends ko naniniwala sa akin, sumusuporta sa akin, na feeling nila kaya ko po ganyan. Kaya sobrang kinakabahan ako kanina pang hapon. Nabutan na po ako ng gabi. Kanina po maganda po yung lightning ko, hindi ko na kailangan ng ring light. Pero ngayon, make up. So yun lang naman po yung mga nag-response po sa akin about that. Wow, about that. Professional. Sure. So dito naman po tayo, dumako naman po tayo sa mga favorites. Ayan, ito yung gusto kong part, yung mga favorites. Pero bahala na kung saan to papupunta. So nangangalinap ako dahil may sangkalan pa akong dala. Kasi dala ko po yung kadtaran ni Mama. So ito na, sisimulan ko po dito sa favorite color. Ang favorite color ko po is blue and yellow. Why blue and why yellow? Kasi po blue is, for me, ewan ko kung yun yung ano niya, pero for me po yung blue is stands for hope, ganon. Kasi yun nga, siguro naman alam ng mga friends ko kanina nangyari sa akin. And yun, after ng mga nangyari, ganyan, napakaraming nangyari, is kumapit ako dun sa blue heart sa Facebook. Yung na ano yun sa mga keyboard nyo po, yung blue heart. Ayan, kapit na kapit po ako dyan kasi feeling ko hope po siya. Yun. And yellow naman is, wala lang kasi parang ano siya, yellow, parang ano lang, parang shiny, parang araw. Nakaka-positive lang yung yellow, like, di ba parang ang ano sa pakiramdam ko? Kung ganyan, parang positive lang. Ang dami ko na sinasabi. Dumako naman po tayo dito sa favorite songs. Favorite songs ko po sa international muna. International, actually kung ano lang po yung mga umuusong international songs. Ganun, parang ano lang ako, go with the flow lang ako sa mga umuusong. Di ba parang galit na galit yung noo ko, Lugot. Pero okay lang, laban lang. Basta kung ano po yung mga bagong nagla-launch na mga songs international, yun din po yung mga nagiging favorite ko. Di ko po alam, pero ano lang, wala. Parang sabi lang ako sabi. Party lang. Sure. So dito naman po local is, ano ba? Yun yung mga paborito ko dito. Yung mga emotion na rin. Ganon. Yun na rin yung mga Ben and Ben, si Janine Birding, ganyan. Basta mga, kung ano yung mga na-discover ng local singers na may mga music dito is ganun na rin po ako. Hindi ko po na alam kung paano ko i-explain. Dito na po tayo sa favorite smell. Ang favorite smell ko po is sweets, ganyan. Kaya ngayon yung leg ko po is in construction pa din. Opo, kakakain ng mga matatamis. Lagi naman natatalak ng nanay. Shout out po dyan sa mga mahilig sa matatamis. Basta yun po yung favorite smell ko po is sweets. And favorite meals ko po is kung ano po yung mga niluluto ng mama, like adobo, sinigang na baboy. Ano ba? Sinigang na baboy, adobo manok, adobo basta lahat po ng may adobo or lahat po ng naluluto ni Mama is naging favorite ko. Lagi po niya akong pinagsasabi na wala namang hindi masarap sa hilig. Lahat na ng sayo, hindi masarap. So yan ang favorite sports. Favorite sports ko po is volleyball, and yun din po yung sports ko po dati ko pong school. And ngayon, dahil nagka-pandemic, hindi na po nakapaglaro or nakapag-training. Pero hopefully, pag naging okay na po yung mundo ulit, sana makapag-training na ako or makapaglaro-laro na ako dito sa labas ng volleyball. Opo. So, weekend activities. Ang weekend activities ko po is kumain, matulog, mag-cellphone, ganyan. Kaya medyo nagsakit po tayo for today's ganap video. So dito na, so sinisipon pa ako, wait lang po. Dito naman po sa favorite hero. Ang favorite hero ko po is marami pa akong favorite hero. Alam ko na, yung mga napapanood ko namin sa Netflix, yung Diyos ko. Yung mga napapanood ko namin sa Netflix, yung X-Men, ganyan, yung basta yung mga yung tropang Marvel, ayan, tropang Marvel. So dumako naman po tayo sa susunod, which is itong favorite superstar and artist. Wow, superstar and artist. Local and international. So ang favorite ko pong superstar sa international is sila Daniel Radcliffe, aka Harry Potter, ayan, sila si Captain America. Sino ba yun? I-comment nyo po yun sa baba kung ano ba yung pangalan din, nakalimutan ko po. And ayun na, sa local naman po is marami din kung sino-sino mang sumisikat, ganyan. And dito naman next po is itong favorite YouTuber. Marami pang favorite YouTuber like Lloyd Cadena, Queen, Rest in Paradise po, naway masaya po kayo dyan at magpahinga na din po kayo dyan. Maraming salamat po sa opportunity, sa pag-share ng mga words para sa aming mga small YouTuber po. And ayun po, Queen, thank you for everything. Na-pray ko na kay God. So yun, sila Lloyd, sila Michelle D, sila Abontra, and ngayon sila si Niel Padilla, ganyan, Niel. Sana,
congrats sa'yo niya, sana all, magiging to ang 1 million subscribers. Yun si John Pedeliaga, sobrang idol ko siya, ganyan. So yung mga omegle niya, gusto ko magka-content ng ganun. Kaso, kinakaban pa ako sa mga iglis-iglisan, pero ilalaban ko yan soon. Abang-abang na lang po kayo mga mi. Dahil marami sila, John Pedeliaga, sila Michelle D, sila About Rap, sila Andre King. Kung sino-sino yung mga ano po ngayon, mga ano sa YouTube, putang-puta sa mga views. Yan. Favorite TV series, ang favorite TV series ko po is, marami din, kung ano din yung mga sumisikat, mga BL, ganyan, kung ano yan. Hindi ko lang pinagsasabi ko. So, next naman po is favorite book. Ang favorite book ko po is yung Tutoy, which is si Mimi Vice. Yung Tutoy niya, ilang beses ko na po yun nababasa, pero grabe, parang may mga similarities na parehas kami ng journey sa buhay. Kaya Mimi, hello po Mimi, ayan. Kahit imposible makita po ni Mimi, okay lang. Basta yung favorito ko pong ang arte favorito. So, yun po, yung Tutoy and yung mga about sa mga hope books, ganyan. Yun po yung mga favorite ko po. And favorite movie ko naman po is, marami po like, so shoutout po sa Aso, ayun na naman po siya. Tahulan po siya. Ang favorite movie ko po is, yun nga, sa mga Netflix, mga Marvel. Gusto ko yung patali ganun. Yung mga power-pawiran, yan, gusto ko po yan, mga power-pawiran. So, dito naman po tayo sa expression. So, ang favorite expression ko po is, hagi, ganyan po kami nila mama, ganyan, hagi, yan. Parang timang. Tapos na yung pagkarating timang, okay lang. Wow, biglang may dito, what is love daw? Ba't ako yung tinanong nyo ng ganito? What is love? Masasabi ko lang, love is everything, love is full of magic, tapos period, no question mark. Yun. So, behavior ko, marami akong behavior. May pagkaano po ako, clumsy, ganyan. Nangguli din po ako, kailangan ko nakakagalit nila mama. Madaldal po ako, ganyan. Pag nagsalita ako, wait lang yun, galit na naman yung ako for today's ganap video. So, yun po, clumsy na medyo may pagka-mongoloid na maharot, ganyan. Hindi naman yung harot na nanlalambing. Yung mag-slaw, ganyan po ako. Tas, basta pag naman ako sa mga kaibigan ko, ayan, alam mo nila kung anong behavior ko talaga, kung sino So, that's it for today's ganap video namin. Ayan, sobrang na-appreciate ko na tinapos niyo po itong video ito. Ayan, maraming salamat po na may nakuha po kayo sa akin ilang impormasyon kahit medyo may pagkabulol. Opo. Ayan, salamat po dahil ayan, ito nakapagsalita na ako sa wakas, nakailang shoot na po ako dahil ito akong kinabahan, pero ito ginawa ko pa rin siyang posible kasi sobrang piningaan po ako talaga ng loob. And yun, ganun talaga. And ang mahalaga is ngayon ito natapos ko na ano ko na kung sino at ano ako, kung ano po yung mga i-expect nyo sa mga next videos ko, sa mga contents ko. I hope na patuloy nyo lang po akong supportahan kung saan man pa ako ipadpad ng mga pangyayaring ito. Sobrang appreciate ko po kayong lahat sa mga nag-DM sa mga message before. Ayan, hanggang ngayon, salamat sa support. Naway magtuloy-tuloy pa po ito at naway sipagan po ako dahil minsan, tamad tayo. So ayan, I hope you guys like this video. At kung nagustuhan nyo naman po talaga ang mga eksena nito, please give me a big thumbs up. Mag-comment na rin po kayo sa baba at click nyo na rin po ang notification bell beside there para lagi po kayo updated sa aking mga laban sa buhay. And syempre, don't forget to subscribe my channel.